Partner! Ay! Ito na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating Mahiwagang Burnay! Sa isang malawak na ransyo, ay may 2 kabayo na laging magkasama. Sa unang tingin, ay tila mga ordinaryong kabayo lang ang mga ito. Ngunit kapag pinagmasdan mong maigi, mapapansin mo ang isang espesyal na katangian ng bawat isa. Isa sa mga kabayo ay walang patingin. Wala siyang paningin. Bagamat bulag, ay pinili pa rin ng may-ari na buhayin at alagaan ito. Subalit para maging ligtas ang kabayong bulag, ay binigyan niya ito ng proteksyon. Binigyan niya ito ng makakasama. Isang mas maliit na kabayo ang ginawa niyang gabay sa kabayong walang paningin. Nilagyan niya ng maliit na kalembang ang leeg ng gabay na kabayo. Kapag naglalakad ang kabayo na may kalembang, ay maririnig ito ng bulag na kabayo. Susundan lamang nito ang tunog ng kalembang hanggang sa makabalik ito sa kanilang kamalig. Ang gabay na kabayo ay paulit-ulit na lumilingon sa kabayong nasa likuran para matyak na ligtas itong nakakasunod sa kanya. Oh, sweet naman ng dalawa. At saka matalino, paano mo kakausapin yun? Oh. Galing no, trained horses. Tama. Buo ang tiwala ng kabayong walang paningin na hindi siya maliligaw o mapapahamak sa pagsunod sa kabayong may kalembang. Sa kabilang banda, ay nagsisilbi ding proteksyon sa mas maliit na kabayo ang bulag na kabayo. Dahil malaki ang bulag na kabayo, ay kinatatakutan ito ng mga nakapaligid na maaaring manakit sa kanila. Oo nga. Gaya ng may-ari ng mga kabayang ito, ang Diyos na lumikha sa atin ay sadyang tanggap ang ating mga kahinaan. Hindi niya tayo itinataboy kahit na tayo sa lasing yung buray. Lasing yung buray nung ginawa niya to. Hindi niya tayo itinataboy sa kabila ng ating pagkukulang. Sa halip, ay binibigyan niya tayo ng mga taong nagsisilbing gabay nating lahat, para maitama ang ating landas. Tama. Ang gabay na ito ay maaaring ang guro mo, magulang mo, kapatid, asawa, o isang kaibigan. Sa kanila natin nararanasan ang mapag-arugang kamay ng Diyos. Minsan, tayo din naman ang bulag na kabayo na ginagabayan ng tunog ng kalembang mula sa mga taong ipinagkakaloob sa atin ng Diyos. At minsan naman, ay tayo ang kabayong may kalembang na umaalalay sa iba patungo sa tamang daan. Minsan, tayo din yung kabayo, mabaho. Walang ligo. May amoy. Hey. Tama. Alam niyo po mga kabisyo, sa buhay po natin, may mga makikilala po tayo. Mukhang kabayo. Mukha rin kabayo, amoy kabayo, at merong kasing laki. Sa kabayo. Pag nakakakita ako ng alas ng kabayo, nasa stress ako. Ano ba yan? Ang laki. Ay nako, nakakaloka. Kasing katawan ng kabayo, ganon. Okay. Oo, yun naman. Bakit nag-explain ka pa? Yun naman talaga yung sinasabi ko. Pwede para mas malinaw, Okay. di ba? Oh. Alam niyo po, minsan, nagtataka tayo kung bakit may mga tao tayong nakikilala. Mm-hmm. At saka bakit yung mga taong yun, yung nakikilala natin. Isipin nyo kasi sa dinami-dami ng tao sa mundo. Bakit diba? siya yung kaibigan mo? Bakit siya yung pinakilala? Bakit kayo nagkatagpo ng Oo, landas? bakit siya yung office mate mo? Tama. Bakit siya yung naging kaklase mo? Bakit siya yung naging kaaway mo? Bakit? Tama, Diba? tama. Kasi may dahilan. Maaaring sila yung kabayo na may kalembang, Mm-hmm. nagagabay sa'yo, o Or- maaaring ikaw yung gagabay sa kanila.
Tama. Meron pong purpose ang lahat po ng mga tao na nakikilala natin. Mabuti o masama. Totoo. Kasi kapag ka masama ang dulot, kaya natin nakilala para matuto tayo. Totoo. Halimbawa, ninakawan ka ng nakilala mo kasi ninakawan ka ng cellphone sa jeep. Isa lang itong pagtuturo sa'yo. Na wag kang aanga-anga kasi. Oo nga, alam mo namang ang dami-dami di ba? mapanlinlang. Oo, mapagsamantalang ngayong panahon na Tulad to. siya, tatanga-tanga ka pa. Kung kailan naman ganda-ganda ng cellphone mo, saka mo nilabas sa jeep. Siyempre may dudukot niyan. Anong itinuro sa'yo nung nandukot na nakilala mo, nakasadaupang palad mo, di ba? Ang tinuro sa'yo, wag maging tanga. Huwag kang basta-basta nagpagkilala sa jeep. Maging maingat. Correct. Huwag kang magtitiwala, nakakita ka lang ng gwapo, Correct. nakipag-usap sa'yo. Tama. Naging kampante ka na. Yan. Hindi mo alam, magnanakaw pala. Yun na, di ba? Yung kaibigan mo, bakit mo siya nakilala? Kasi yun yung kaibigan mong bambabatok sa'yo kapag ka natatangahan na rin sa'yo. Pagdating sa pag-ibig. Totoo ka yan yung dyan. kaibigan mong willing na sahurin ng suka mo pag sinusuka mo na lahat dahil nakainom ka ng matindi. Di ba? Totoo yan. Yung jowa mo na galit ka ngayon kasi niloko ka. Di ba? Nagtiwala ka, minahal mo pero niloko ka lang. Anong tinuro niya sa'yo? Di ba? Maging matatag. Tama. Di ba? Nasa susunod na pag magmamahal ka ulit, mag-iingat ka na. Correct. Sa taong mamahalin mo. Tama. Yan ang kwento ng Mahiwagang Burnay. Di ba? Lahat tayo nakakakilala ng mga taong magbibigay sa atin ng kasiyahan at kalungkutan. Tama. Pero isa lang ang silbi niyan, binibigyan tayo ng tamang gabay. Correct. True lang ito lang halong Eklavu. Thank you very much, Mahiwagang Burnay. Ang mga kwento po ng Mahiwagang Burnay ay mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Kasama niyo pa rin ang inyong paboritong tambalan sa radyo. Ako po si Nicole Yala. At ako naman, si Cambio Kengres Chuper. Na nagsasabing, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yo!